Jer mga kadincho, sa mga kabisaya dyan, nagtumog Jer lang sa tamang lami. Lami po ning lahuna, Jer siya. Oh, ito. Hello mga kadincho, welcome to my channel. It's me Dincho, Bisayan ako. And for this video mga kadincho, gagawa tayo ng simpleng mukbang. So ito ngayon ang prepare ko para sa ating video.
Bulaga! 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 Ulam ako sa'yo. Ito man dyan ka, wala kang ulam karne. Wala na akong ulam. Yun lang. Ano lang ako. Prito lang ang itlog ay. Ikaw ka, mayamanin ka eh. Tawag mamang. Ay, iba rin. Sino kahit sagutin mo kasi yan. Yung mga pamangkin ko, kanina pa yung tawag. Wala kang yung pag-usapan. Lami man kayo eh, kao ng vegetable. Diba? Diba? Pasok ka? Ha? Pasok ka? Friday ngayon, Di ako? Day off. Ano nga ito na lang dito? Dito, diba? Dito yung isa. Dahan tayo. Sige na ako. Huwag na ako. Akin na yung ano. So, daghang salamat mga karincho sa paglantaw sa akong mukbang video. So, hope na mag-inspire ko sa inyo ang magkaroon ng mga hilaw ng mga gulay sa mga wakay ladi ani. Muna siya ang dawon sa jerjer. Bastos biyang jerjer sa... Dawon sa jerjer, lami ba ang jerjer mga kadincho? Sa mga kabisaya dyan, nagtumog jerjer lang sa tamang lami. Lami po ning lahuna, jerjer din siya. Oh, kalo, dapat palihan yung mga kanton ba? Tatay, lettuce. Lettuce. Lamig kayo. Lami kayo. Okay kayo. Kayo. Red turnip. Bye. Pag-testing nagkukuha ng turnips. Sukat-sukat, pinanang katuin daw. Ano mo katilawan ng turnips?